Saan daw? Saan po yung may hayop? Ah, dito po. Tapos pala tuturo tayo, no? Ayun, maliba. Hayop. Saan yung daan? Ah, dito ba? Dito na. Pwede dyan, kahit saan. Kahit kailan. Thank you po. Thank you po. Natakot naman yung Oo, yung placement ng mga. ano eh, morning. Oo. Pero parang nature na nature. Tayo, baka atakihin ako ng... Oo. Wala kayang... Ba mamaya ano, atakihin tayo. Tignan na ba? Feeling ko yung ano, yung may sawan na bigla malaki. Oo, no? Tangina. Makaakyat siguro ko dito kahit hindi ako marunong. Wala ba sawa dito? Sala na. Mamatay kung mamatay. Huh? Agiw. May agiw. Aro, may Spider-Man. Na ano ko sa mukha. Guys, kung sakali mang ano nakikita yung video na to, tas di na kami gano. Alam nyo na Huling- kung huling- ano yung nangyari sa amin. Opo. Ay, rabbit. Wow. Uy, pula yung matang rabbit. Meron tong ano, may sharingan. May sharingan yung rabbit oh. Guys, ito Wow. yung rabbit na may sharingan. Ito yung wala. Nakatikim ka na ng ganyan? Hindi ah. Uy, huwag mong paparinig sa kanila. Ay, oo nga. Sorry. Baka, sorry. Siya may kasalanan. Joke lang, joke lang. Guys, di ako ha. Siya. Sabi kakain. Guys, hindi wala akong sinabi niya to. Siya yung nagsabi na kakainin yung Joke marami. lang. Ay. Ito yung mga manok. Chicken. First time ako makita ng rooster. Joke lang. Uy, ito Uy, pa. wow, rooster, no? Rooster. Grabe, Baka tayong tanga. yung bata ako. Ito rabbit to. Saan yung rabbit? Kilala niyo si Alice? So dito, Ikaw. pa ganun. Kilala mo si Alice? Na ano niya. Kayo yung nagdala sa kanya Oo, sa kilala rabbit nila. pool. Kasi ano eh, silence means yes. Sa Alice in Wonderland. Ang cute nila. Hello! Kumain na kayo? Tingnan natin ba may manok. Ay hindi, mga lalaki pala to. Say hi to the camera. Hello. Ay, may itlog. Hi to the camera. Hello! Ito meron talagang mga ano to. Sharingan. Eh, naku, ang cute nito, mabalbon na rabbit. Ay, oo nga, oo. Eh, hindi to mabalbon. Hindi rabbit. Mabalbon na rabbit. Oo, ano yan? This is what we American call a rabbit. furry rabbit. Fairy rabbit. Guys, this is a furry rabbit. Si Bugs Bunny. Hello, ang cute nyo. Ito si Bugs Bunny. Inom-inom lang kulay ha. ni Bugs Bunny? White? Ano mo? Ganda ng mga mata. Sana all. Sana all. Hello. Ito na yung... Ano? Ay, lalaki nila. Sabi nila yung rabbit mahilig sa toot. Ba't wala mo nakikita na gaano sa kanila? Ay, wala kang tangina pre, tatakbo pag may aso dito. Hindi, di ba? Sa picture, pinakita yun. Ay, di ko alam. Pag may aso dito, tatakbo. Dahil nasa laki ng katawan ko, tatakbo ko sa ahas. Parang yung dinosaur. Pre, parang Jurassic Park oh. Ano yung meron dito? Baka, ayun yung pagong na sinasabi kong malaki. Ito yung nanap ko. Pwede natin siyang... Wag mo lalapitan pre, baka kagatin ka. Hindi naman nangagat mo pre. Nangangagat yan. Alam ko, ano, kapag kinagat ka, hindi mo na maalis. Huwag mo lalapitan. Bawal. Hindi mo puputulin yung kamay mo. Hindi, it's not turtle lang. Joke lang yun. Hindi yan nangagat. Oh. Ay, kumakain ng dahon. Tortoise. Mr. Amazing. Pagong dito ka banda. Grabe talaga, no? Wala, hindi na mag-extend yung, yung camera ko eh. Grabe, kumakain ng dahon. Yung isa natutulog, oh, bro. Wala, lapit ko na, hindi pwede. Yung isa. Dito ang Mr. Pagong. Paano kaya sila tawagin, no?
Ginawang aso. Hindi pwede. Aso yan. Meow meow. Ay, hindi gumagana. Alin yung ahas? Huwag ka pre, dito tayo banda. Huwag ka lalapit sa ahas. Wala, dito. Pag yan nakawala. Pre, tingnan natin yung lalapit yung ano ha, yung pagong base sa tawag natin. Una nating tawag aso. Sige. So guys, di gumana yung ano tawag sa aso. Parang wala silang tenga. So, subukan naman natin pusa. Kusing dito. Ay, may sumagot na pusa. Meow! Hindi effective. Aso. Ay, kabayo. Bayo. Ayan. Parang medyo... Natulala siya. Feel ko pinakamalapit niya. Guys, mukhang malapit na relative tayo sa ng ano, mga pagong ay kabayo. Kabayo. Oo. Ay, hindi. Ano ba? Ayun, ibon. Wala. Kailangan natin mapalapit yung pagong para makuha. Ano ba? Ay, hindi. Mukhang ahas yung ulo niya. Kambing. Baka ahas. Baka kambing. Oh, sige. Sige, ahas muna. Saan yung ahas? Ayan. Ayaw. Kambing. Kambing. Meh. Me. Wala, ayaw rin. Me. Walang pa, ano bang pantawag yun? Krokok. Ayaw rin ng manok. Ay, mukhang gusto niya yung manok. Dito. Ayan na. Ayaw, sabi niya, pakyo tong mga to. So, isa dito yung pagong, tapos isa doon. Alam ko meron pang mas malaking pagong dyan eh. Dalawa lang sila, no? Baka- Dito. Ayaw talaga, sayang, laki niya pa mo. Kaya ahas na sabi mo. Wala man, joke. Wala ba? Pero Buti naman. baka nandito din siya. Uy, black na manok. Black na manok. Ano to? Oh my goodness. Putang ina, ba may malaglag sa ahas dito. Grabe yun, ha? Ayan. Tayo mati. Barak. Ano ba yan? Iguana. Iguana. Hey, Mr. Iguana. Ay, Dana. Mukha siyang dinosaur. Oo. Ay, nako. Ay, Baka may storbo natin. Hello! baka mabilis Mabait yan. kami. Huwag niyo kami tutuklawin. Baka... Baka may poison siya. Ang ano... yung isa putol yung ano... Pre, ko yung ng ano, camera. Uy, nakakatakot siya, oh. Nakakatakot siya. Grabe. Parang may balak eh. Oo nga eh. Oh? Putang ina niyo, umalis kayo dito para sabi niya. Hindi yung isip niya na sasabi niya. Putang ina niyo, teritoryo namin to. Oo nga eh. Titingin kayo. Lakas ng loob nyo, ah. Oo, gusto mo masapak sa akin ha? Ha? Sapakin kita dyan. Parang may balak, oh. Titingin kukuha ka pa ng camera at tuklawin kita dyan eh. Oo, yun yung nasabi niya. Naiintindihan ko siya. Okay. Umalis ka dito, isa. Oh, yung Isa. ibon naman tinatawag tayo. Isa. Sabi niya, dito. Ayaw mo umalis. Ganyan. Sige lang. Sabi mo ano. Sabi ng ibon, kami naman. Sabi. Ayan, no? Huwag natin Wait lang. lalapitan. Oh, wag mo kong titignan. Grabe ka naman eh. Mukha siya yung ano, yung laruan ko na iguana nung mali. Hello. Umututuklawin. For documentation purpose lang. Yes. Picture. Hello sir. Sir, basta na po yung ano niya dito pag lagi niyo po dito. Okay lang po, stay niyo. Sir. Sir, interview lang po. Ay, ayaw. Na, isa na lang. Ay putang ina, sabi. Anong sabi mong walang ahas? Ayan pa na siya. Anong putang ina ka sabi mong walang ahas? Ay Dana, ang daming ahas dito eh. Asan? Ayun ang dami. Tay daw. Tangina. Oh my goodness. Shit, sara siya na pre ah. Uy, Diyos ko. Hindi ako makakalapit dyan, may ahas. Hanggang dito lang ako. Lapit tayo dyan. Ay, ko lumapit. Ay, hindi ako. Natutulog naman eh. Ay, hindi ako.